Hello. So, bali ganito. Yung lumang label niya, which is Big Machine Records, umalis siya doon. Tapos, binenta yung songs niya. So, bali wala siyang royalties doon. Wala siyang rights sa songs niya kasi hindi na siya yung may-ari. Tinatry niyang bilihin yun pero di niya nabili kasi binenta na sa iba, which is si Scooter Braun for $300 million yun. So, wala siyang rights doon. Kunyari, pag mag-i-stream ka ng album niya sa Spotify, sa YouTube, or bibili ka ng lumang album niya, yung hindi Taylor's version, wala siyang makukuha ang pera doon. Tapos, dati, bago pa yun, hindi niya rin pwede i-play yun. Bawal niyang kantahin sa music shows kasi nga hindi na nga siya yung may-ari nun, kahit siya yung gumawa. So, ngayon, buti na lang, lahat ng kanta niya, siya nagsulat. Bali, meron siyang tawag dito. Meron siyang writing ownership. Parang may copyright siya sa pagsusulat. Dahil siya yung nagsulat, pwedeng mapasa kanya ulit yung kanta through re-recording. So, nire-record niya ulit lahat ng songs niya from first album hanggang 6th ata, which is Reputation. Yun, bali, nakuha niya pa rin, pero kailangan niyang i-record muna kasi meron siyang writing copyright. Yun lang yung way para mapaksa kanya ulit yung mga songs niya.